Magandang araw Pilipinas. Welcome to si Ines Vlogs PH, Buhay Probinsya, Munting Bukid. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang aking mga tanim na halaman dito. Yung mga tanim kong rambutan dito, ayan, matataas na, almost 4 years na ito. Ayan, marami ring tanim na mga saging. Ayan. At matataas na rin ang mga guyabano dito. Ayan. Pasyal-pasyal tayo dito sa aking munting bukid. Ayan. Ayan. May tanim din akong senyorita dito. Ayan, pwede nang dalhin sa Manila. Ayan. Ready for harvest na. Ayan, mababa lang ito. Ayan. Ayan. Ayan, pwede na no, yun o. Ayan, pwede nang dalhin sa Manila. Ayan. Tanghaling tapat ngayon dito sa amin. Ayan, habang namamasyal, ayan, kukunan natin ng yan, napakasariwa ng hangin dito. At ito yung tinanim namin, tuba-tuba. Ayan, malaki na. Ayan. Nung kami pumasyal ng aking mga anak dito at ang aking commander-in-chief, ayan, malaki na. At ipapakita ko rin sa inyo ito, yung punong mangga na tinanim ng aking panganay na anak. Yan si Cheche. Ayan, mataas na ngayon. Mas mataas na sa akin. Ayan, ito yung tinanim niya nung napasyal siya dito. Ayan, kung mapapansin nyo, marami ng matataas na ang mga punong rambutan dito. Almost 4 years na itong nakatanim dito. Ayan. Ang mga tanim dito halos mga rambutan at mga guyabano. Ayan, ito yung mga guyabano dito. Ayan. Ito yung mga rambutan. Tataas na. Siguro by next year, makakapagpabunga na tayo dito. Ayan, nandito yung aking mga pamangkin. Ayan, si Basyo. Papatabas tayo ako ngayon dito. Ayan, yung mga kasama natin. Ayan, si Jessie, yung pamangkin ko. Si Gilbert, yung aking driver, karpentero na wala sa hulog. At syempre, ayan yung aking katiwaldas. Ayan, magtatrabaho na kasi dumating na si boss kanina. Ayan, natutulog yan dito. Dumating ako, ayan, biglang magtatabas na. At syempre, kasama ko yung aking pamangkin yan, si Greg. Ayan, kasama ko dito sa aking munting bukid part 2. Ayan, ikot-ikot muna. Ayan, may tanim din ako dito ng mangga. Ayan. Marami rin mga ipil-ipil.
Ayan. Nakakatuwa at nakakalibang dito sa aming probinsya. Napakasariwa ng hangin. Ayan. Marami na rin akong tanim na saging dito. Ayan. Mga isang taon pa, ayan, makikinabang na ako ng aking mga tanim na rambutan dito. Ayan. At ito yung kamyas na tinanim namin nung nagbakasyon kami. Ayan, 2 years ago. Ayan. At ito na ngayon yung aming mga tanim dito sa aming munting bukid. Muli, stay safe. Stay home. God bless. Diyos mabalos.